for today's video. Medyo matagal na akong hindi na nakapag-vlog. So ayan, nakita ko kasi mga boss sa post ni John, ni Bro John Roa. Nalaman ko bumalik siya sa XB. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. By the way, boy, this boss Jupil J of Jupil Films for this video. Medyo matagal na akong hindi na nakapag-vlog kasi mga boss, napaka-busy ko talaga sa trabaho mga boss. Kaya minsan lang ako nagka-oras sa pag-vlog. At syempre mga boss, gumawa rin kami ng mga mga dance video. Makita nyo naman sa channel ko yung mga in-upload ko ng mga video. So ngayon mga boss ay pabalik na naman ako sa paggawa ng vlogs. Gagawa natin ng reaction video, yung upload ni John Roa. So bago po natin sisimulan, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. So ayan, nakita ko kasi mga boss sa post ni John, ni Bro John Roa. Meron po siyang ginawang kanta na Wo. So dun sa pinost niya sa Facebook mga boss ay naka-caption po doon, naka-hashtag po doon mga boss ay ang comeback XB ba yun? Comeback XB or comeback X Battalion. So nalaman ko bumalik siya sa XB. So ayan, balikan muna natin mga boss. Si John Roa po mga boss ay siya po yung brother John Roa ko nga pala. Proud po ako mga boss na isa po akong official photographer ni John Roa during sa mga event niya dito. Kamusta nga pala sa lahat ng mga mga Jerowanatics dyan, sa mga Jerowa babies dyan. Shoutout nga pala kay Tita Joy Roa and kay Tito ni Toy Roa. And shoutout din sa iyo Bro John Roa. And I miss ko yung banding natin. So ayan, gagawin po natin ng reaction video yung kanyang bagong music video, official vertical music video ng Wo J-Roa. So ayan mga boss, start na natin mga boss. Pakinggan po natin ang kanyang kanta. Actually, napakinggan ko na talaga yun, pero nabalitaan ko na meron po siyang music video na ilalabas neto. So ito na yan mga boss. Wow. Yeah. I'm back. Whoa, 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 whoa. Why you calling me a baby? Are you crazy? I'm like, whoa. Why you telling all these ladies you my baby? I'm like, whoa, hold up. Di kita kilala. Whoa, back it up. Baliw ka na ata. Whoa, teka lang, teka. Di kita kakilala. Di ko nga maalala kung kailan kita nakasama. Pero ba't sinasabi mo ba lagi-lagi tayo mag-uusap? Ayan mga boss, napansin ko sa music video na to mga boss, naka-portrait lang yung video. So napakalupit ng pagka-edit ng visual effects niya. Yan, nice one, nice one. Di kita matandaan, di kita hinalikan. Anong sabi mo dyan? Kung alam mo na, pwede ba nalayuan? Tigil-tigilan mo na yung kaibangan. Di ka pagbibigyan kahit patindihan ako pakialam sa'yo. XB. Can you please stop ringing my phone? Ka nang makulit, ang lapit ng Di mo ba naiintindihan na lang kung ginalaw nun dyan sa sinasabi mo? Ugnayan natin sinungaling, wag mo nga akong paikutin. Why you calling me a baby? Are you crazy? I'm like, XB. Why you telling all these ladies you my baby? I'm like, whoa, hold up. Grabe, ang galing talaga ng mga effects ng music video na to. Yan. Bagong-bago talaga eh. Bagong-bago yung itsura ni John Roa. Ayan, kasi nung dati mga boss, nung kasama ko siya mga boss, medyo tumaba po siya ng konti mga boss. Pero ngayon, medyo pumayat na po siya. Yan, lupet. Di kita kilala. Back it up. Baliw ka na ata. Why you calling me a baby? Are you crazy? I'm like, whoa. Why you telling all these ladies you my baby? I'm like, whoa, hold up. Di kita kilala. Back it up. Baliw ka na ata.
Saan babae? Ganda. So ayun mga boss, nakita ko na yung yung music video niya. Kahapon mga boss, hindi ko talaga pinanood tong video na to kasi hinintay ko na gagawa ko ng reaction video para naman nakaka-excite talaga mga boss. So ayun mga boss, napakaganda ng visual effect ng music video na to. Ang napakalupit talaga ng editor. At syempre, hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Jade Mark Laparan, Arch Rivera, John Paul Dumugho, Rica Garnica, Jim Cads, Michael Alex Ricones, Lawrence James Pagdalian, at ang pinakahuli, si Kinchi Gimenteza. Okay mga boss, at maraming salamat sa panonood ng video na to. Sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang and see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.